faithfulness, please forgive me and save my soul from hell, and take me to heaven when I die. Ole malang sebon, kung may tao ole na lagole. Ole malang sebon, ing mas
Well, Paing goes kewa tuo. Tuo na siwas kewa masimit insak lon sigat ke mo lash. Ikat kawin mo soon len simising inge. Angin awla agot lagi gasin goal in Paing goes ke KAC.Kulo na sigat masimit ke mo lash. Ikat kawin mo soon len simising inge. Ngayon Sir Litara and akfasrye program last year ke akate na ke lain singo ya ko ba Sanri na ke Sifac singo Sifac mo Tupan Leum God Tupan Leum God na ako misam kin Esam no lime ko fosket na ke fostol na shokta bidliget fasta meta ina na pel na kewa in Loangweyuck lash ko na yuin God Sankulon sin God. Sankulon na say ke mo lash yok na kaya nang akfasrye o na siya ka lain sa lal sa mga lela na shkulen kan akfasrye ifalle na kidin magaling Loangweyuck lesi dui siyak sin God. Siyak ke akay lalal na katavas na siya. All right. Well, unless we are okay, we are I'm doing good progress first. Good boy. Well, I'm God flatted. Good see the way. Bachelor na yedom gebel sige bamdal KAC.Kulo. Kumullash KAC.Kulo long clan. KAC.Kulo. Yegat kadbal damit kilo tuise. Nakdin balin sa sige. Dal section bigash. We got cash. By the Fintiagikum, when in Marshrush, when I got in Nicum, later on Dallo in acquisition initiation, can guess that she can gallantly gas. We also get big galling about the Galissima Efataco, later on Dallo in Willows acquisition initiation. She guessed that the insiuk walk the big gas. By we see a clash cable saying it, boy, that is the wins from the sell and just Christ good boy. Amen. Amen. Kalau orang yang akalimian, inge Sir Litara banger, kat mada akfasrye program slash version ye lime gosman gosmade. Spelash inge ngabak den faculty gasland God. Ye on the chicken ash we le kat ash lom chishok kat versus geniko ko oina chicken ash we gasland God in fact ye. Na gishipin internet or kutkoin or makud gishbineta makatilas na shishkor makud basi ma arsh yematash in Santa Fe gas. Na koting gas in gold got back fashion arsh website silash website silang pa www.gasingold.com KAHSINKOL.com. Kung again ye shpela shash le ifo kaya ashting ito. Messi ni no. Paano shpela shash pagkidin faculty gaston God. Faculty gaston God. Nasin Elos sa mga inin na. Kung di pwede gaston God. Simple lufyash na siya. Na-shock to. Kat finte lutiya. Kat finte at disciple niya. Kidin diye oye. Kidin pagkidin sin kek. Na yarda na pangashibela sa Finsrak mo kinagdador magkin mas tools ka kafa kafay ka lens up makadlens na siya in magain tafel na lens up sige na sigma na kayo na nas ko bin long se Liki ka share ye ko min ito pala katingin na kat stream ashke Roku channel kat stream na ke website lashes for the kac.Kulo.com mo digan ke gusto mo dit ki Facebook lang na share ye ka like ye ka ko ki Facebook na in makay wikat pe in makay long pigas na kung hindi mo mama kat akfasrye ni cash ko akalmi back din ito amta ato ka lutugin set Finsrak mo in chuken ko siya ga Micronesia mit Liki
Sanri na interest ko technician ay gusto ko Tuesday. Kaya ito Tuesday na kewa. Na parang mawashling ginawa, bitigat fact na may tanga usi unso ko lem kumatala na ifo hindi kasi yung matalo. Abda sa gila. Makong findigin le Esam. Hindi ko fe shilchin na tala may matalo. Men gat findigin gidan sa nakin. Kasi sa nak kiros. Yan doon pa kita calculate may matalo. Matalo lang ligi sa nak. Now, kung findigin, kito le may matalo, sort le may kalmen sa nak. Makakatsin nga akmwekinyeyuk. Yung mga talent. Ang ngayon sa ko ngayon, isang session to insiuk, akfasrye. Mas uya, kantisungal asan, tamilasan, tandiyan, yay ko finin. Honolulu. Akmwekinyeyuk
Alright. Kal tamulason duo kung lumalap yay ko lumalap na zoom na sinsiyan na siwas ko sa mata ko wikat yang ngakaklin le yay ko ason duo ko tamulason duo penasum na nga mamay ko ni siya Paing ko duo penasum wikom yang Luciana Albert fin Honolulu duo penasum duo na siwas ko sa mga wikat ke chala kastilas ulit may pang mga kumisang gina ulit uwan kita sam gin men naksa ulit ngan sias ke Sam nung limekos Sam nung limekos first set ulit kung hindi ka victory na ke Fred ka victory na technician na il sam gin men naksa il sam gin first set ka first ulit na pamuseng pakpagi na siya kita dutut ke sapta nung limekos first set ka first ulit ako hindi pange shredik na ke manilaksin na yan. Leum God pa si Finsrak. Leum God pa si Finsrak kung hindi na ke fosse bit. Na iiyak lungan pa, Loangweyuck Liki Mwekin. Loangweyuck Liki Mwekin pa, fossak lo siyambin na, fossak tulungan siyambin, Fwa Tia Mwekin. Nangayta ko, akatele, mesi ko siyambin. Kung hindi naki kac force ke pa pala if you utakot na singko hindi force Sifan na ando pa ko ni sila me kalme min got may ta kaya sub na the really force na kaya shike sifena isong na nakla so le me kalme na sis na mga oye singa pa ko ni si tafung na ke akte na ke gaston ka ni nga sifena nga dutut pa pala nga ko lang anak sa fila Masters of Divinity na kisbin kat sublut tutara wita kat tools na siskita na rek makli na dibuit na kewa as kafangan yaro na nga faklo ka pa kat kama kuminsum lila mega sipruan faklo diba nga faklo ka shokta masing akong kwena opa kat finkalim ke pang lain nalan pa lain nalan pa lain ta ke original language ngan pa kasipru langasip na kikasay ni sud gas Latin. Gas Latin na kitavagas English na vagas ko siya. Ako vinloy na gilain sa tanta as full ako siya. Kaya at least level ako siya malingan ta ko. Kaya may pa if inkum kita na paela may foskalat kalim niya pa proe masipit pa yok siya. Proe really pa yok siya. Na sabi lang nga ako, kat mwet, kat sa namulin mwet, kat siya na isong na naklasyon na gaston ka. Masa mga ako minaktin sinsin kay gidente Europa, gidente siya na isong na naklasyon. May nga sirle non ko kay fossingan. Masa nga, tafong nga yok siya pa mwet, luti gaston ka namda, or kain bela. Kat ko, wisong na nakla siya, para ma-fosting na ako. Di pa ka. Para, may pamatay, iskastan ka, kiluti sa to, luti tafong na, kolomos na kaya ongaye. Kung matain force niya, matain alya, kafinde mas, penalan mo ito. Naura, masing asigingan fact, ngayon pa. Kung fin ito kaya English, na ori magin siya payapal English ma kumikalim kaya. Le mea fact na kung kapas na kikas ko siya, na in mausot le mea ka, David and Fulie, ikas siya pa siya patako kay Sam ngayon. Na so Sam nung lumikos ko ngayon, kalim ito ko si David, na supean pa Sam in akfasrye pa. Sam, minash kainin Sam, biblical scholars, Elos yung ashelik le, pangan Samin wisdom, Samin lamin mitsko pangan, Samin aksruksrukyeyu pangan, Samin samkulos ko pangan, na aron dahil shelik kasi po. Ni ganito pa de, siya sa mga Sams ko ngayon, may yan, bel ma manuscript ko na yak-yak.
and na kalam le matako sinse na may mom da read pa scholars ka da read pa ni o masing matako sil David therefore when nagi history mati bago oil al David ba kasama al David nakata siya mo na connect le matako yan na shokta Sam ko lakum nam sing el tako sil sumna sil David pelma el mata ke pelna upelal nan so na ke kumni buksing am dar okay that mo el some explorers na kumfin long sina pa suk kumindot mo tela kaslan ka at kumfin egin met to dis suk kasho na ke kuminsum isla katapu ngan katamay nga ba sumdut isla pastoral studies la yakos ko master's degree pagan ko katamay ba na pastoy may pastor sibelan pastor ba da luti kaslan ka na sin may tamen kumni yok shupe ite dictionary isa le meya kaslan ka meya kalmen kaslan ka Nakatmulkun nakatapalakin buhay, plakin insewo mo ke mulkun yan kastan ka. Naskimot ko, ifin ka tafong le ke lutiyan kastan ka na sin mayta mulkun siya na ligilong kalenglan ka at na parang basi ka these consequences. Nakafakun na ke tafel ang kastan ka na yokshupe. Yokshupe, masik ako minsin kekit na gidan de we ask pa nimet komisyon na naklum si Fena sa ngakataya gastan ka. Nila meya context ke, meya sisasamosta masik na meya kalmen na sin mwet ma samosta impel ma samsung consume na ko polo casting and sim there. Na since meya sukle established context me. Na kung ta show na kele may application may kalmen na sikserle kun akalam kele may kalmen masing may kakatil fa ko nangata fa ku first na kele okay may kalmen na sik ako may magin yes and insang akfasrye for stone ngayon magin tools nga magin balbang ships yan pa David Cook kasi David Cook el sisla ye angmaul. Nutut ke ba pala el sumta masayla churches pakanten tafala mit pakanten ni experience like and pal use the simus commentaries in the bora la casting good but itaw yo all langas la kasi maging casting good miseng nangafak de mit ma akmwekinyeyuk and mit the spiritually filled Daldim dahil tuyak sa commentaries mo. Ilaksista pella los parkanek ye angahul. Akollah sa fashion ye singan niyos galong ulam sin. Eskimot ko. Ang asma pasta. Sunna as church nga tafala. Ang bugul singa David Cook. Ilaksista ye angahul. Missionaries se forward na vinvela. Ilutut ke baya pala. Ilmasayla church. Na bailorela. Standard listing commentary. Sa pangako mo na dudut ka bising. Makanti ang atam ko na sikya ka na orek lang. A fact, nakiyok siya yan baka nagkastan ka. Na wala kaya mulit ito. Masing ako masyarang kimsing. Mulit sila ito, orang at siya yok yan. Akin na siyam kin, siya maara, yok siya nga ako minsong baka nagmulit ito. Yok siya. Min kiram pa siya yinengin kowos sa mawiya, malombeng, ngaflal mo magkikolon ka, kikaslan ka matal, kesta mo ito insiuk gawin mo kan suk, fashke. Narafin tafong niya sa mga yes, kaises, mahikabenta, in fact, hindi, long sige may ito check lala, lila pa yung may fact, nanonood tayo read, Bible natulo sin bel, so. Aşke oraya masapta singon ko sham singon afam. Ang afak de long si may ta singon check paper ngakum subge alu. Kat daus pa bala. Kat teus may naliye may dalila. Oy ilal Christian mo.
Kumuspa pala kumimitsin someone sharp ke pa pala kumikesa mo duwan nila kumailo sa man pa ko sta kumail sa ginek men alle ash missing boss ti mo tik katram kin kat mo na mit ko siya boss mo finzelo or magin castan kat in my business silalos na ora pa mama ke se kina lem chiskal sharp ke meto sa tay ko siya man tara mwet lutuyo ito kain in wolves to kain sheep's clothing. Na power ang ako matilal kung imising Because newspaper la reading paper la lile kapay mo mitsingan faka ko mal kinek si fen. Na mit faka ko sin gakin kuminte kinek. Kuminte subject matter sing special breedy broken katlay guess. Katlay ti ka no katla. Katlay that mo ile guess sa sinilos sa masuk. Now, wait, faka ko yokshupe. Yokshupe, in Bagana, kung tingnan mo na rookie phone bila nam sumarad activation ka dito. When mo rin kangan. Pausin mayata na sin mayata. Now, nagay malit ito. Malit ito siya ngayon, naging si Vesingan ba faka mo, Tupan Leum God. Tupan Leum God, Sam lokoalok foske fosingal doluan. Na kung binili lang, our maging lock software, Singer, in must we say give Psalms Explorer, in mo say breakdown. Singer, in fact, ate siya ba in fact parallel. Kung di parallel lulalfongi ko. Parallel siya pa all Leum God ko lang nila nga kan share your screen sila tin. Alright, how can share your Okay. Masih bagas sharp Kulo. Okay. Kung liyan no sa thing siya mga siya ka ngay sumon nga reading ay sumon na lang samso ko yung mawal David siya mga ilito na pay insiuk kipelil enino kasho insiak pinanakmanas kima safal lela kishupin akollah lena lalkat na sidal adin Israel samso ko yung fall na sinmayta in luxury na orik makin in may nanak Loangweyuck God, ko in may proy na sin God in sukasyo. Yok na nake akalimyeyen en makat safalle ke ko kimakuluklas may ito. Kat fin akilen nakle oye makat tutule ke inge. Kat einin no insiuk manas na sin God. Na kalmen vaccine yan pa. Nga kung itin na kita sukat kita kalam ke le edkat tutulawe makuluk katarela masafal katarela kung di kung life with Christian frustration kikiyap siya mapamit Christian ang taro yokshupa kung di kikiyap siya Elos pa kaya masap siya ula Elos pa lagi siya kung akos ka kung di masap siya ula kung sige daw siya siya nufon na Life of God with Christian na kat lela. Kidip ba nakikiyap. Now, yung mayok siya siya pakitin sisla pelas wetokle. So ay akle na masafalas. So na yung God siyak kita nakmenas. Pakal niyan samso kung ako lutuyak kami siya ngayon. Ako may investment na parallel kay Sifac. Kung hindi ipsibed ngayon ba ka mga ipsiak ngayon ba B, na ipsiak tuloy ngayon pa C. Na ako may flock na kay A, B. Kung hindi kay C, parallel kay Sifac. Fin ba nga A pa nga, Leum God, pa-fossimate nga na susunod nga fossak duwangan pa kac.Kulo pangan parallel ke fos duwangan
Kung vinli pangan sa sa God kewa na bi sa mwet mais kan pa pang David nga sa mga sut nufon na su na bi ke foslungan pa lulalfongi ko lulalfongi sa God bi sa David na si pangan may sikyak yan pa na Nikmet lela akmwekinyeyuk nga Nikmet lela mwet lokoalok aksruksrukyeyu kung sa mas masasabsan ko papang ako minurut makina in fact Filipi lang asut isip na phone na su B lulalfongi fosto lulalfongi ko na si pa nga fakin ng Nikmet lela akmwekinyeyuk nga Nikmet lela mwet lokoalok aksruksrukyeyu yok shupeyen may nga kumin shedi kasi fos kitiliks na kalit ke igumriti fos todo na nga sa makaamda mot ko den shedi so to do kum shedi charam kina na may liksyon na kaya may kumin kalit na bagan ipse akluon na ako mas pinso na ipse akluon pa may Fwa Tia Mwekin na kumso na ke fos todo siya na sekpedash B ke fostolju singa. Fostolju lang Elos tapan Fwa Tia Mwekinyeyuk. Elos tuyak lain Fwa Mwekin. Na sam kenal God B sam ken mwet. Na kigumay na ke fos shalit lan merit kan na kumanga APC kalmen sharpram kinya katfalet lena na B pa Esam in akfasrye ko il pa noun ma akfasrye na sin katfalet lena singa na si pangan mata ko may ngos yung balsik Nikmet lela in aksruksrukyeyu nga. Sama tako na si kumindik sa nina kalim ke shalikon may manalaksingan pa ipsimengan pa lemkat pa si Finsrak akluo Loangweyuck Liki Mwekin aktolo pa Fwa Tia Mwekin. Na sa mga akfasrye usim ora mga nisikya ko pakat papa sa falet na power na ko siya David akollah long kalenglen alal sum na yurin God mitli kumli akollah na David akollah na sifena le me tutuleke me safal lela na siyak sin God nunak manas na sige makudulal na tafa Loangweyuck God ng patat na fel ang ginagong rela kat breakdown kat shredik leme kat min fosto yung netari kat kalim ke leme David va nga ni focal chamram kinangan meya insiuk na ingin na para beltik der siya ng application at kifas pa na sis meya kalmeya na si go marit. Uvilie God falet lena o lela God ilpay lang ikatiki o na siye may elyalas God falet na pa na sis ilash Finsrak masing ako may pat lulalfongi kat siral yung Liki Elos si Matia lulalfongi ka pa wedding Finsrak lalos Los finmise o na maurakra ko. Wedding Finsrak lalos, marakra ko wedding, parang sa fly Elos, mwet Elos si mamisa ni Kinkata, Elos yung nag-enforce sa fly, nidok matatpat. Mwet lulalfongi Elos yung na-yurin kat, Leum God, mata yurin kat, mata insiuk kat singa pa si Finsrak.
Pangan na ke maul sa mga kumsukitan akwal. In mwet lokoalok ko hindi aksruksrukyeyu. Na hindi siya kada pala mga kumimata kasi siya kipa. Ifo ko matlan sa plan kata. May talaw sa mata aksruksrukyeyu. Sige mo ko postuli sila. Postuli sila. Iyan sa tapan ko. Fwa Tia Mwekin leme God na sinmayta. Elos inge Fwa Tia Mwekin finne akollah Elos inbel sa inge tasokta. Elos sa ma oras ma gift akollah kemayta. Yok na finmayt lang God. Elos sa ma akollah kemayt lang God. Esam na Elos sa mamit lang God sa mamata. Intapan. Para Sifac ngayon ilong si by us patience. Inas mong fishers, inas gasine patience. Inas asin nilos. May nilos nila tapan kat. Malang kata, siya ki mamaydanon ko, mamaytamot ko. Malang kata siya na. Mamay da bala kyo, tiba katler, katler ko, makatler. Na belsi katler mo, belsi katler actually din mo ito. Ay kalim, may sige kalim. Na ilusi mo lain ka, tani ilusi kalim na gay, I mean katler akmwekinyeyuk. Elos aksruksrukyeyu. Aro, madlit sige to kasi kumindiksyon akfasrye kadinito insiuk. Akollah na Paing, oasr, ashpangaftulo ke. Ashpangaftulo ng adlem kewa God, nakatisisiguro. Finne nga fakat kiniging, at kaya bang araw lamang nagawa Loangweyuck God. Lain na kewa na kiroom sa tasngal yung pasingapaslungan, taka na yung God as a living sacrifice. By what? By not conforming to the worldly things, but by the renewal of our my mind. Aksfasrye aksfasrye Loangweyuck. Hindi mo may dara, nunak. Min na may dara, min na order, min na pera kan nunak. Tapan ka. Nakalag mo lang nunak sila lash kito ka na sismisingin sa bakit na pinyukat kimain ka daswe. Acknowledging God, lang akan we kowos, national was in we faculty gas, utuf. Wala lang God. Ako lumalap na suwas kewa sa matakaw kasla sa matakaw fudia pa siya los ngayon hindi na siya nga kandi yay ko asan kumkulo tuwa sukumel ngama may kunisya tuwo ngama pangelos sa matakaw kasla fin ko may nasa na share yung like ke Facebook ko binduwikat ke Roku channel ko ke Apple TV ko Amazon Fire TV account niya ba ito, I mean, may na finger pa mga nangailangan ko na ila, save iya money lang gas and kowos. Sisa lang mamay darit makin, minsan nafilag asan ka. Naglumalap, pang mas tingin na, acknowledging God, naglumalap yung asklousan kayo. Lang God, sisin sila ng matal. Nagwala lang God, hindi ko sa naglumalap ko sa asklousan. Hindi nagsasin. Nagipel ka sibigaw. Lumalap, kuya, ang kalyege si Proy. All of God's flat na. Ano siya kasi sa lumalapang. Very gas. Mas wikat inge. God inge sa mga sulepan na kayo kat inge ko. Kasi kat, iges la gas may lakon na siya kalan. Kasi pelom na siya kasi may ito. Kulog igas, siya ko na siya kibel sin siya akas na pinigat kayo kalas. Wikat inge, Elos sa mga effort ako. Wikat inge so na we, kes lang siya galang gagawin ko yung super impossible sa ito. Kaya tayo katulungan lang. Tulungan yung long lang. Bago pa siya kung es na siya. Akin siya Loangweyuck, Elos sa mga singkala, Elos sa mga effort ako. Hindi kayo balik siya gawa siya. Ay mo siya clash kayo balik siya. Siya maintin na kayo. It's fun na ito. Siya, Jesus Christ. Amen.
Amen and amen. Lulalfongi na siwas kewa. Paing kowos katasigaw sin Esam. Taking interest call taking sena eta ka Tuesday awi kosh. Katimo. Ay lulalfongi. Yeah.